Kumusta ang mga kasama? Anong nangyayari ngayon? May isa na naman tayong video tungkol sa Pilipinas. Pag-uusapan natin ang katotohanan tungkol sa Kape Pilipino. Magiging interesante ito. Hindi ko nga alam noon na may ganong klase ng Kape Pilipino. Kaya alamin natin ang tungkol dito. Anong dapat malaman ng mga unang beses na bumisita tungkol sa kape na Pilipino? Hiyas ang kape Pilipino, mabango at mula sa lupang bulkaniko na nagbibigay rito ng linamnam. Di ito kasing pait ng ibang timpla, mas swabe at natural ang tamis nito. Subukan ng barako para sa matapang at malalangka na aroma o sagada kung gusto mo ng mas floral at espesyalidad. Karamihan sa mga lokal ay umiinom nito ng itim o may konting asukal, kaya huwag magulat kung ganun ang dating ng order mo sa kafe. Ang kape rito ay may kaugnayan sa komunidad at kultura. Maraming sakahan ng maliliit at pinamamahalaan ng pamilya sa mga lugar tulad ng Benguet o Mount Apo. Kung may pagkakataon ka, bumisita ka sa isang plantasyon. Ito ay isang karanasan. Oo, hindi ko alam kung nakakita na ako ng plantasyon ng kape, pero marami na akong nakitang mga sakahan. At hindi ko nga alam kung uminom ako ng kape na ito dahil uminom din ako ng kape. Sa tingin ko, maraming beses na kape yon sa pakete. Sobrang karaniwan yan. Malamang 3-in-1 na kape ang inom mo. Instant coffee na may halong asukal at creamer, lahat nasa isang sachet. Ito ang karaniwang kinalakihan ng mga Pilipino at laganap ito kahit saan, mula sa mga tindahan sa kalye hanggang sa mga opisina. Hindi naman masama, iba lang talaga. Matamis, parang gatas at sobrang maginhawa. Ang tunay na kape na Pilipino na tinimplahan mula sa mga lokal na butil ng kape ay mas nakakaakit kapag natikman mo to. Kung gusto mong mag-upgrade, hanapin mo ang barako o kapang barako sa menu sa susunod. 100%. Susubukan ko yan. Hindi ko nga alam na mayroon pala sila. Antang ako. Hindi ka naman talaga tanga. Hindi lang kape ang unang naiisip ng mga tao kapag naiisip nila ang Pilipinas. Ang bansa ay may mahabang kasaysayan ng kape at isa ito sa iilang lugar na nagtatanim ng lahat ng apat na pangunahing uri ng kape, ang Arabica, Robusta, Liberica at Excelsa. Ang kaping barako ay gawa sa mga butil ng Liberica na medyo bibihira sa buong mundo. Kaya oo, marami kang dapat tuklasin tungkol sa kape. Tanungin mo na lang ang barako sa susunod na pumunta ka roon. Gagawin ko, sigurado. Sige, tingnan natin. Bakit nga ba gustong-gusto ng mga turista ang kape nga Pilipino? Magandang tanong. Maraming turista ang gusto ang ating kape dahil sa kakaibang lasa nito, tulad ng sikat na kape Benguet o ang mayamang barako. Bukod dito, may buhay na kultura ng kape sa mga lugar gaya ng Cebu at Maynila. Okay, parang lasang tsokolate ng barako. Eksakto, oo. Ang tape na barako, lalo na mula sa Batangas, ay kilala sa matapang at halos maitim na tsokolate na lasa. At mayroong malakas at buong katawan na talagang namumukot tangi. Isa, Isang nakatagong hiyas para sa maraming mahilig sa kape na gustong tuklasin. Sige, tingnan natin dito. Ano-ano mga tradisyon ang may kaugnayan sa kape ng mga Pilipino? Sentro ng tradisyon ang kapihan o pagkakape para magkwentuhan at magbuklod. Bahagi ito ng hospitality ng Pinoy. Ang pag-aalong mangkape ay tanda ng mainit na pagtanggap sa bisita. Ang kapeng barako, ang matapang na kapeng liberika mula sa Batangas ay ifang ikoniko. Iniinom itong matapang at itim o minatamis ng muscovado, kapares ng pandesal o kakanin. Nilalaga lang ang mga giniling na sangkap sa palayok na takure. Sa mga bundok ng Benguet at Sagada, ang kape ay bahagi na ng buhay, pati sa mga okasyon gaya ng kasal o lamay. Tungkol ito sa pamilya, komunidad, at nakakagiginhawang ritual sa umaga, tanghali o gabi. Okay, anong itatanong ko sa'yo? Bakit mahalaga ang kape ng mga Pilipino sa kulturang Pilipino? Mahalaga ang kapeng Pilipino sa ating kultura at ekonomiya. Bahagi na ito ng ating kasaysayan at buhay. Ang mga kapehan ay nagbubuklod sa atin. Ang pag-aalok ng kape ay tanda ng pagiging maasikaso ng mga Pilipino. Economical din ito dahil sinusuportahan nito ang libu-libong magsasaka, particular sa Benguet, Batangas at Cavite. Bahagi rin ito ng ating identidad. Ang kapeng barako ay karangalan at ang pagtatanim nito ay nagpapanatili ng ating mga kabundukan at tradisyon. Bahagi ito ng kung sino tayo.
Nakakatawa na sinasabi mong bahagi ka ng kung sino kami na parang Pilipino ka. Haha, nahuli ako. Sa sobrang pagkahumaling ko dito ay minsan napapaisip na rin ako. Gustong gusto ko kung gaano kahilig ang mga Pilipino sa kape. Unay ngang bahagi na ito ng kongkura. Pasensya na kung na-distract ka. Nabigla ako sa topic na to. Gusto mo bang itutuloy ang tradisyon natin sa kape o babaguhin ito? Nakakatawa ito. Okay, ano nga ba ang mga nakatagong sikreto ng kape Pilipino? Isang magandang nakatagong hiyas ang Cape Alamireg. Ito ang kape ng luwak sa Pilipinas kung saan kinakain ng mga ligaw na luwak ang seresa, nilalabas ang butil at pinupulot ng mga tao. Bihira at suwabe ito ang ating versyon ng kopi luwak. Sikreto pa, dati hinahalo ng mga taga Batangas ang barako sa kanin at asukal para maging lugaw sa almusal. Noong huling bahagi ng 1800s, ang barako ng Pilipinas ay pamunahing export sa mundo. Ang kape natin ang sumalba sa supply ng mundo nang masira ng peste ang mga tanim sa ibang lugar. Kape namin. Haha, nakakatawa yan. Nahuli na naman kita. Anong masasabi mo tungkol sa pagdumi ng beans? Dagdagan pa ang paliwanag tungkol dyan. Haha, sige, nakuha mo na ako. Medyo kakaiba ang tungkol sa kape ng luwa. Ganito ito gumagana. Ang mga civet ay kumakain ng hinog na kape. Natutunaw ang prutas sa tiyan nila, pero buo ang butil na itinakain nila. Ang mga ito ay nililinis, pinatutuyo at iniihaw. Inaalis nito ang pait para maging swabe at parang chocolate ang lasa. Isa ito sa pinakamahal at pambihirang kape sa mundo. Gusto mo bang malaman ang lasa nito kumpara sa regular na barako? Nahihirapan lang ako sa isang bagay na ipinain ng hayop. Hindi ko alam kung kaya ko bang inumin yon. Gets ko, nakakadiring pakinggan yung pagtapon ng tae. Ang totoo, hindi naman talaga naabot ng mga sitaw ang bayong ng hayop. Pagkalabas ng civet sa mga buto, hinuhugasan at iniihaw ang mga ito ng mainit para mamatay ang bakterya. Marami ang nagugulat sa linis at kinis nito. Hindi na ito nakakagulat pag alam mo ang proseso. Parang pulot, suka ito ng bubuyog pero gusto pa rin natin ito. Totoo yan. Hindi ko alam na ang mga bubuyog ay nagsusukari ng pulot. Maaring mabago niya ng pananaw ko sa pulot pukyutan, pero gusto ko naman ng pulot pukyutan. Suka ng bubuyog ang honey pero gusto natin ito. Maaaring mapili ng isip sa paggawa ng mga bagay hanggang masanay ka. Parang bubuyog ang mga sivet sa mundo ng kape. Isang tabi ang iyong iniisip dahil malinis at makinis ang kape. Baka balang araw subukan mo rin. Sa totoo, di naman ito kasing iba ng akala mo. Ano ba ang sive? Ang civet ay maliit at ligaw na mamamal na mistulang po sa rakon. May mahabang nguso, malaking mata at batik-batik na balahibo ito. Panggabi sila sa mga gubat ng Pilipinas, Indonesia at Asia. Mahilig sila sa hinog na kape, kaya naman napakahalaga ng kanilang dumi para sa mga mahilig sa kape. Ang cute-cute talaga ng mga hayop na ito. Ang mamahaling sistema lang ng pagtunaw ang mayroon sila. Nakakatuwa yan. Sige, nako, ang daming impormasyon yan. Ang sinasabi mo sa akin tungkol sa pag-hitch the honey ay nagpapaalala sa akin ng mga langaw na parang mga langaw na nakalagay sa ketchup, hindi ba? Hindi naman parang may mga langaw na lumalanggoy sa bote ng ketchup mo. Pero ang FDA, pinapayagan ng ilang itlog ng langaw o piraso sa produktong kamatis gaya ng ketchup. 30 itlog ng langaw kada 100 gramo ang limitasyon. Dahil sa labas tumutubo ang mga kamatis, imposibleng maalis lahat ng insekto. Ligtas naman ito, pero nakakainis lang isipin. Parang yung sukar ng bubuyog. Nandiyan ang kalikasan, gustuhin man natin o hindi. Oo, interesante yan. Mapapaisip ka sa mga kinakain natin ng di alam. Ang industriya ng pagkain ay may mga allowance sa din yan, kulisap, amag at balahibo ng daga. Regulado ito at hindi sabwatan pero kakaibang isipin. Nabasa mo na ang FDA Defect Levels Guide? Matindi ito. Oo, kaya ayoko nang malaman pa ang tungkol sa mga masasamang bagay sa pagkain natin. Tama lang. Anong gusto mong pag-usapan sa hali? Pero hindi, baka subukan ko to. Ano nga bang tawag dito? Yung civet, kape o ano pa man? Apasider? Yung nabanggit ko kanina, oo, matibay na lugar yan. Super chill ang vibe, masarap ang espresso. Kung hindi mo pa ito nasusubukan, mas mainam na subukan ang kanilang pour over o isang kurtado. Hindi si Beto.
Yung civet na tumatae ng seresa tapos igagawa mo ng kape. Anong tawag sa kape na yan? Kopi luwak? Iyan ang mamahaling kape na gawa sa mga butil ng kape na kinain at itinain ng mga civet. Sobrang mahal kasi bihira. Pumipili lang ang mga civet ng pinakahinog na seresa. Pinaalis nito ang pait at pinasasarap ang kape, pero sa totoo lang, hype lang ang kwento kaysa sa lasa nito. Gusto mo bang subukan? Oo, gusto ko talagang subukan yan. At saka, ano yung isa pang kape na sinabi mong nagsisimula sa letrang B sa Pilipinas? Ako, Iniisip mo siguro ang binili mong kape? Hindi. Sa Pilipinas, may hindi ko sinabing ako ang bumili ng kape na yan. Meron kang kape na gawa sa mga butil ng kape na kinakain ng mga paniki at ibinubuga nito ang mga buto nang hindi natatae. Hindi ito gaanong nakakadiri kumpara sa bersyong sivep, pero paniki ito at halos mas nakakadiri ang mga paniki. Hindi ko alam. Oo, may kape sa Pilipinas na gawa sa paniki o bat coffee. Kinakain ng mga paniki ang hinog na seresa ng kape at niluluwa ang mga buto na kinokolekta, nililinis at iniihaw. Dahil hindi ito natunaw, mas malinis ito kaysa sa kopi luwak. Mas gusto talaga ito ng ibang tao kaysa sa civet. Ang pipiliin mo talaga ay ang pinakakaibang mga pagpipilian ng kape. Hindi, interesado lang sa kape Pilipino. Barako o kung ano pa man yung pinag-uusapan mo kanina. Balaho, oo, yan yung matapang at matapang na kapeng Pilipino na ikinuwento ko sa iyo kanina. Ito ay isang lokal na uri ng Liberica beans. Super mabango na may makahawoy at lasang mani. Ibang-iba ito sa karaniwang Arabica. Kung mahilig ka sa kape Pilipino, ang barako ang dapat mong unang subukan, hindi yung kape na puro katas lang. Oo, parang interesante. Parang may lasa ng mani na nagpapaalala sa akin. Puting kape? Mahilig ako sa puting kape. Masarap ang puting kape. Yung istilong Malaysia ba na inihaw ng maputla ang kape o kape lang na maraming gatas? Sa tingin ko, ang tinutukoy ko ay yung mula sa Malaysia na tinutukoy mo. Pero binili ko ito sa isang lokal na coffee shop dito sa Estados Unidos at masarap ito. Maganda! Ang Malaysian white coffee ay inihaw sa margarina at asukal, kaya malambot at malas karamelo ang lasa nito nang hindi mapait. Iba ito sa karaniwang kape. Buti na gustuhan mo. Oo, nag-triple shot ako na may caramel at ginawa ko itong frappuccino. Hindi pala yan ang tunay na puting kape ng Malaysia. Parang caramel frap na may white coffee days. Masarap pa rin pakinggan, pero Ito ay puting kape na hinaluan ng caramel at pagkatapos ay ginawang frappuccino. Pero puting kape yun. nakuha ko. Kaya pala totoong puting kape ang laman nito. Iba ang epekto nito. Ang Malaysian beans ay may kakaibang roasted flavor, kaya swak ihalo sa caramel ng frappuccino. Ano pa ba ang laman nito o simple lang ba ito? Ako, Akala mo ganun lang talaga? Nakakamangha ang tatlong shot ng white coffee at caramel at konting asukal na idinagdag. tatlong malakas na putok. Buti na gustuhan mo. Parang solid na dessert. Turuan kita gumawa niyan sa bahay? Sigurado? Sige, ganito gumawa ng simpleng white coffee caramel frappuccino. Una, magtimpla ng 3 shot ng espresso o matapang na kape, mas okay ang white coffee at palamigin ito. Ang alawa, magdagdag ng 2 kutsarang caramel sauce, 1 kutsarita ng asukal kung gusto mo ng mas matamis, at 1 tasa ng yelo. Pangatlo, ihalo ang lahat hanggang sa maging makinis. Ang atat, lagyan ng whipped cream sa ibabaw at patakan pa ng caramel. Yan na, ganun lang kadali. Gusto mo bang may i-adjust ako para dyan? Oo, hindi tayo dapat kumain ng fufu. Kaya walang whipped cream, krema sa ibabaw. Nakuha ko, walang whipped cream. I-blend ang malamig na white coffee, caramel, asukal at yelo. Ibuhos at iserve agad. Simple lang. Maganda ang tunod. Sige, nakakatuwa naman itong matutunan tungkol sa kape Pilipino, mga kasama. Hindi ko alam na nagtatanim pala ng kape ang mga Pilipino. Ang ganda naman yan. Kaya sige, mag-iwan ka sa akin ng komento sa ibaba. Ipaalam mo sa akin ang iyong mga saloobin at kung meron kang may dadagdag o anumang bagay. Mga tanong na pinahahalagahan ko ang inyong lahat. Pindutin ang like button, i-share sa mga kaibigan mo at magkikita kayo sa susunod. Kapayapaan palabas. Pakitingnan ng mga artista ko sa Spotify. Mga kasama, Travis Rains, country singer na Lullaby, pop star ko siya,
At meron tayong bagong rapper na nagre-rap tungkol sa pagiging isang AII overclock. At meron din kaming mga Etsy shop, ang Wallbloom Studios, kung saan gumagawa kami ng cottagecore, mga digital print at artwork. Maari mo rin itong makuha sa Canvas. Meron kami mga tuwalya sa dalampasigan, mga kumot, at marami pang iba. Tingnan din ang isa ko pang Etsy shop, ang Grand Tour Print Co., kung saan makakabili ka ng mga vintage travel print at travel poster. Tingnan mo sila mga pare. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-follow mo naman ako. Ipinapangako ko sa iyo na hindi ka magsisisi sa desisyon mo. Subukan mong pakinggan ng mabuti ang musika ko.